guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I will be doing an unboxing of these LAZADA mystery box. So this one is like the gadget edition kasi nung nag-search ako sa LAZADA ng mga mystery box, dun ako napunta sa parang gadget section nila. And may nakita akong isang shop na nilagay nila dun sa picture that there will be one phone in every 300 boxes. So tinignan ko muna yung reviews. Ang daya. And legit nga naman siya. May mga nakakuha nga naman ng mga cellphone. And I don't wanna miss the chance. So, tatlo na yung in-order ko. And by the way, each of the box is worth 299 pesos. So, yung shop nga pala na pinagbilhan ko is House of Fun. Yes, House of Fun. Nasa swerte lang talaga yan, guys, if you really wanna win the phone. Kasi nakapack na yung mga items sa isang box na mga ganito, and yung seller randomize nila yung pagpili nila. Kaya may iba sa reviews na nagsasabing same lang yung mga items. Yung mga items na nakukuha nila, that's because hindi na nakikita ng seller kung ano yung mga nasa loob. Kasi nga nakapack na siya. So, ayun lang. I'm very excited to open this one. So, let's just get started. So, i-open ko muna to, guys. And I'm not gonna show scissors anymore kasi sobrang daming nag-comment na bawal daw yung gunting sa last mystery box video ko. Aray! So, tignan na natin, guys, kung ano yung mga laman ng mga boxes na to. But, sobrang gaan nila. So, I don't know if nandito ba yung phone. So, first item. Ito, alam ko to. Nakita ko to sa reviews. I don't know what you call this one, but parang siyang lalagyan ng mga ID. Mga ganon. I got this in sky blue, pero iba yung color niya sa camera. Parang naging dark. So, ayan. I got this. Tapos, no, may tagnan. Okay. So, para siyang stand ng phone. I think. Hindi ako sure. Brand new and high quality. Folding stands, multi-angle adjustable. Siguro nga, ito yung parang stand ng phone. Okay, next. Konti lang yata yung dito. Earphones! So, this one is the Vivo anti-winding fabric cord material. So, ito siya. I got this in white. Ayan. Meron din silang black. Ano to? Plug into USB light. So, plug mo lang to sa power bank, laptop, and other devices. Tapos, iilaw yata to. Last item na yata ito, guys. Hello. Last item sa box na to. Siguro, guys, pang lalaki yung nandito sa box na to lahat. Ayan, shave. Bibigay ko na lang to sa kuya ko. Ayan, so for 299 guys, ito lang yung nakuha ko, and I think hindi siya ganun kasulit sa box na to, ha. Kasi yung mga ganito, mura lang kasi ito sa Divisoria, or lalo na sa kanila kasi sa Manila sila nakatira. Dito sa Cebu, maraming mga ganito. And even sa Shopee, guys. Pero I still appreciate the effort sa seller. So, ayan, na-open ko na siya. First item. Ito, parang lang din itong kanina. Ayan. Same, but it's in the color orange. Orange siya. Pero at least, diba, meron akong mga ganito. Stay positive. Next item. So, ayun guys, perfume siya.
May nakalagay pa dito, tester not for sale. Ano to, tester? Ah, okay. Spray siya. Mabango. So this one is the Boss Hugo Boss Just Different na natural spray. Siguro wala dito yung cellphone, guys. Pero okay lang. Pero hindi okay. Next item! Ayan, may naano ulit ako. Parang same lang din doon. Ayan. Sobrang parehas yung talaga, guys. Pero iba yung color. Pakipaganon. So, ayan. Ano pa din siya? Kapag pinlog mo sa ibang devices, nag-iilaw siya. Yun lang ba yung nagagawa niya? Ayan, nag-iilaw siya. Tapos, you can bend this one. Ayan. Kapag super dark, you can use this. Brown out, you can use this. Next item. Ooh! Agay. This one is a cable, high-speed data transmit. So, I got a cable. Next! Last item. Hala, ang phone. Ito pa din, same earphones. Sobrang parehas lang talaga ng mga items na nakuha ko. Oh, last. Last item. Okay lang. So, ayan guys, meron akong 6 items sa second box ko. And for me, medyo unfair lang kasi yung sa isang box, 5 items lang. Ayan, 5 items lang. Tapos, same price lang yung binayaran. So, sana parehas lang yung number of items inside. Okay, next for the third box. Ito yung medyo mabigat eh. So, tignan natin kung ano yung laman. Okay, so for the third box, ito ulit, red yung color niya. Sobrang dami ko ng ganito, guys. Meron tayong relo dito. Ito yung itsura niya. This one is the Casio long battery life. Meron na tayong watch. Yay! Next item. Ito ulit. This one is the folding stands, multi-angle adjustable. Ano ba yan? This one is the LED USB light. Ayan, marami na akong mareregaluhan nito, guys. Okay. Another cable, white naman. Black yung nakuha ko kanina. Last item. Ooh. So this one is the Bulgari Natural Spray. Kagaya din ito. And but in different brand. Wow! Bulgari. Tingnan natin kung mababa. Parang parehas lang yata. Ay, magkaiba pala, guys. Ito, para siyang yung polo na brand. Blue Water something. Basta yung perfume na mga panglalaki. And then, ito naman, yung medyo purple. Hindi ko alam kung ano ito, but it smells good. Hi guys! So, pasensya na kayo. Medyo nag-iba yung quality kasi nalobat yung isang camera. So, I'm not using the old one. And, sa mga items na to, hindi kasi ako sure kung ano yung exact price nila. But you can search these items sa Shopee. And if you guys are from Manila, siguro makikita nyo to sa DV.
So, okay lang naman yung 299, pero hindi talaga siya ganun kasulit. As in, same items lang kasi yung laman ng mga box kasi nga nakapack na siya. Okay, so 800 plus din kasi yung nabayaran ko dito. Hindi pa included yung shipping fee. So, medyo nasiyangan lang. Pero, okay lang. At least meron ako mabibigay sa mga kaibigan ko. So, try natin buksan yung earphones, guys. Ayan, so sayang kasi meron akong dalawa. Pero hindi ko to magagamit. Kasi magkaiba sila, ayan. So, hindi ko talaga to magagamit, guys. Siguro ibibigay ko na lang talaga to para hindi masasayang. Ililink ko na lang pala yung mga details down in the description box. So, thank you guys so much for watching this video. Don't forget to give this video a big thumbs up if you enjoyed. Subscribe and leave a comment down below suggesting any videos you want me to film soon. Till my next video, bye-bye!